guys, good morning. Yan, nandito kami ngayon sa farm. Iilaw kami ng palaka. Nagigising lang namin. Apat lang kaming present. Apat lang kami guys, kaya 3 AM. Dito kasi kami natutulog sa farm. Kaya naisipan namin magpalaka kasi medyo maingay sila. Try lang namin nila ni Alex, si ate, at saka si camera girl. Good morning. Yan, good morning sa inyo. Good luck sa amin kung may makuha kami. Let's go. Pero sana isa ko mo. Ayun yung nalagyan niya guys ni Alex. Tignan natin kung mapuno niya yan. Wait, pasako siya, May pasako siya. Kami alat lang ni ate. Tara. Abo, nakapapa talaga siya. Nako, mukhang marami kulit ah. Dito nagpaano lang tayo. Ay, may tubig na oh. Ay, parang masilaw ako dun Good sa... morning po. Parang masilaw ako dun sa ano mo po. Dito ate, oh. Ate! Dalawa! Ay, katakot! Totoo ba? Alig! Totoo ba ka? Ay! Alig! Wait, nakapatong siya, guys. Nakapatong. Dalawa siya. Dalawa ba? Dalawa. Kabay. Alam ko laki man. Karag. Ay, Ano mo kaya yung paa niya para hindi magtalon? hala. Kabehave naman nila. Di sila nagtalon-talon. Ba't di sila nagatalon? Siyempre na ilawan mo na. Tignan mo naman yung ilaw niya ate, kung hindi niya pa makita. Parang dapat yung solar ko lang din. Ay, wala palang Ay, ayun o. Yun o. Kunin mo isa, yun o. Saan na? Pasok na. Ayan. Ayan! Kadami! Wait lang. Wait! Ay! Pag-ibig. Asan ka na? Oh, isa o. Yes. Siksik ka pa dun sa ano mo. Lagay mo nga. Mukhang makakarami tayo ngayon ah. Ay, nakakuha ka rin? Wait, tatlo kasi yun eh. Si Ate Joan guys, sumakit daw ang katawan kay Nagmano-mano ng dilig. nagdilig ba naman? Mano-mano. Ito pa. Saan? Ito pa. Dalawa na naman. Katakot ate, ikaw nga. Ay, ilayo kasi. Ayoko yan, malaki masyado yan. Dalawa sila. Dalawa. Ikaw na kasi. Dalawa. Ayun, pangbalit lang sa amin. Kalaki man kasi yan. Dalawa pa. Pag native lang kami, day. Dalawa pa. Wala, katawa nga yung gano'n. Mga nagpatong. Aragay ko, aray. Sakit ko pa. Ganun pala yun guys, ang itsura na pag nakapatong mga behave. Ano to? Hindi tumatalon. Busy kasi sila. Sulong kaka. Saan? Puro ka ba to? Tanungin mo, palaka ka ba? Parang matulis kasi eh. Parang kakaiba eh. Baka pa sa kang ahas na. Yay, may bullfrog. Magtalon sa Talan? bullfrog. Ito oh! Ayan oh! Hindi siya pa kunin ni Pig. Ayusin mo rin ha. Nakadami namin makukuha yatang bullfrog guys. Swerte tayo ngayon ah. Magbabatut. Ano yan? Batute? Wala tayo wala sa tinigay. Batuta. Magbabatuta tayo. Bato tayo natin. Batuta. Ang luto na yun, masarap yun. Ayun. Karaming karag. Sa mga ganito, wala kaya? Wala eh, hindi eh. Hindi sila makaano dito. Dito tayo oh, pag ano. Matigas, medyo matigas. Aragay ko. Yun. Pasakit mo kasi sa paa pala. Isa pa lang nakukuha ko ay. Oh, shoot mo na. Shoot mo girl. Guys, wala sa plano tong palaka na to. Magising lang. Magising lang kami kasi ang iingay. Ayaw magpatulog guys. Parang nagpapakuha o di. Mukhang May ulamin tayo bukas. Unplanned vlog. Maganda sana yung gano'n yung dalawa eh, no? Ayun. Mabilis na, ano.
sana pag may nakita tayong ganun, tawagin nyo pag yun si Ale. Kalayo niya na. Bakit na eh? Oo. Dalawa kasi, katakot. Hindi na sila magtalong. Ayun ate! Ayun! Hihi! Ay! Ay! Hala, nakada yun. Nakarating ka na naman sa kubo. Nagtubig na siya. Mabilis siya dyan. Andito na kami. Asan na kayo? Magpakita na kayo. Native. Maganda sana yung dalawa guys. Yun, para makarami agad. Native. Ate! Alat girl. Alam mo marami. Ba't dalawa lang? Ito na rin yung isang. Ay! Yun. Late, yun ako na. Laki. Ay! Huwag mo akong kahirapan, besh. Ate, ito! Meron din dito, malaki. Ay, alin! Yun, nagtalo na. Meron pa doon. Wala, natalo yung native. Ay, ito po, oh. Hindi, kalit-lit. Ay! Meron pa dito kami. Yan, yung native, sayang. Katuragsit naman kasi yun. Nakuha mo na? Nandun na kay Kuya ay alit. Unahin mo yung ulo naman eh. Dalawa? Look at this! Nagpatungan Oh my God. Oh, sige, try ko guys. Wala, iping! Baka wala yan alit! Ay! Yes, behave naman. Malaki yan! Doon na lang siya sa ako. Alit! Bili! Baka kainin nyo maliliit dyan. Yes. Ganyan guys ang itsura nila. Nagagalaw. Marami dito yung sa ano. Mga taksil kayo. Dito ko lang pala kayo mahanap. Sayang yung native ay. Hindi ko na tuloy nakuha. Si ate kasi. Oh, wow. Hindi mo yung naglagay. Ayun pa. Ay, ito pa. Pag ganito, pag native matalon, ito hindi naman siya. Hindi siya gumagalaw, no? Hindi siya mabigat Pag kasi yung ganito, katawan. Alex, kainin na yung maliliit. Ay, ganon? Oo. Ay, oo, namamatay pala. May isa tayong nilagay dito. Dali, meron pa. Ay, ito pa! Ito, ayaw ko! Ay, hawakan mo to. Ay, Alex, bilisan mo! Ay, dalawa pala sila. Kala ko isa lang. Ayan pa guys, oh. Alang dami. Saan ko mo ilagay? Li, hindi naman eh. Ay, pa nagtatago! Dali pa! Ay, native yan, native. Native to. Lilikutin mo! Wala na kaming pangkuha! Alex! Eh, natakot ako. Oh, Auntie Ligay, Auntie Pasing, Ate Joanne, Gigi. Wala kayo kasi. Ang dami namin Oh, hula dami mamaya. namin Asan ka na, hula. boy? Bumpak. Dami namin huli. Native yan, te? Oo, native yan. Ah. Ay! Alex, bilisan mo. Ay, nakarami na si Alex. Dali. Baka kasi kainin niya yung native. Oo, tingnan mo. Hindi niya ba kainin yung native? Maliit ka, tingnan mo. Ay, malaki dito. Tara, dito tayo na. Nagabi ng ano, gadikit lang oh. Saan? Ito yung nagaw niya yun. Yung? Nagahon eh. Ay, to. Dalawa na naman, guys. Yes, may batutay tayo ngayon. Batutay. Okay, Alex. Ay! Ay! Yes. Nakadami malalaki. Lang dami. Ito pa! Ate! Makiki-istorbo, guys. Makiki-istorbo. Naglipat yung dalawa dito. Panay kasi ang sigaw. Dito nga may maingay. Ito, oh.
Wala. Wala Sisiw na guys, nakagalaw-galaw. sisiw na. Wala nang Oo. katakot-takot. Nakakatakot pero pag malaki parang nakakatakot. Yung maliliit ang mahirap ulihin. Oo, maturagsik. Si native. Ayun, ala dalawa. Ano ka dali? Yan ni Alex. Sako. Sila lang ba? Ano sa ako? Yun, native. Yun, Ayun, ayun tayo sa atin. yun. Asan ka? Magpakita ka. Andyan na ako. Dito ko lang eh. Galing mo talaga magtago, native. Yun. Yun. Huh! Stop! Nagalas mo na eh. Kala mo ha, malinaw ang mata ko. Oh, Kahit maliit ka, alam ko kung saan ka magtakbo. Mahirap naman siya akong kahawak. Yun. Like yan, meron pa. Ate! Ate! Dali lang, kalma. Isa-isa lang ang tawag. At isa lang. Mahina ang kalaban. Si Alak yun. Ayun! Yun! Okay. Na. Uy, native yan. Dali kasi. Yung ganyang palaka guys, hindi namin kinukuha. Yan, yung karag. May lason yan. Hello? Hindi. Hindi yan kinakain. Guys, come here. Ball Frank. Oh, may isa pa yan pa oh. Ang laki niya da. Isang native. Yun, get It's mo. too big. Hello, kalaki! Ang laki. Ito na kumuwala. To Takot the kami, rescue. guys. Ah, Uy, huwag mo pa kawalan yan, Leg. ako na nga magkuha. Makatalon! Masagana mo yan. Hindi man nagatalon. Ano ba yan? Parang hindi natutuwa yan ah. Inaapo. Yes! Yummy! Baka kainin niya yung mga native ha? Peng kalinaw ng flashlight mo, Peng. In fairness. Number 1 pa lang yan. Samantala kami di ka makakita na nakasiksik sa ano ay. Namoy, nagawan ka ng pila ni ate. Ah, ito pa oh. Uy! Ay, tignan mo nga. Ay, dalawa to no. Ito yan. Dalawa. English pang. Lakas pala yung ilaw niya kasi. Number 1 pa lang yan, Leg. Bigat na itong hawak ko ah. Bigat na? Oh, bigat na guys oh. Nama. Hirap na si Alec. Meron pa sa alat. Dito yung native. Oh, ang tiligayang mukhang swerte kami ngayon na. Bakit kaya? Bakit kaya? Ang tiligaya. Oo, isa. Native. Ipauna mo kasi yung wasak. Oh, ay ano yan? Na-disgrasya man siya, may lalat. Ay, baka na ano yan. Oo, nakuha na nila. Sige. Kawawa naman. Nalalatan na. Nalalatan tapos nakawala. Nakawala. Wala, ano yun? Nalalasa. Wala, may bildat. May bildat. Oo, buhay pa siya. Oo, may kasi malapit na tayo sa bildatan. Para dumami ka pa. Kasi mo na tayo. Tayo na sa atin doon.
Ang wala. Maglilinis ng palaka. Yun, native. Ayun. Sige, takbo. Hey, Yan, hey, yan, hey. yan siya. Yung apat ang maglilinis ng Hindi na kami palaka. takot, guys. Nasanay Nung na. nakaraan. Masyado kaming na-excite. Sige, tala. Malalo pa yung ano. Sabi nga nun si Daisy, kas kayo, kas malati inaramid Hello, yung. Daisy. Get well soon. Get well soon, ante. Palain kayo, auntie. Dito. Nang tulad. Ay, nakawala pagid. Ako sa damuhan ang punta tayo. Negative na yan, Day. Maghalukay kagid. Wala yung ulo niya kasi. Dami ba, Day? Ay, ito. Ay, hindi. Yung ano to, oh, yung maingay, yung baka. Ay, awag yan, te. Ayan, oh. Maingay yan eh. Ito guys, yung ano, yung parang baka. Ganun ang tunog niya yan, you know, kaingay-ingay talaga yan. Kainis. Ayan, ganyan itsura niya, mataba ang tiyan. Kalit-liit, kaingay-ingay. Punta natin, pinuntahan nila. Siya ang salarin! Nakarating na sa alik na. Siya yan. Ikaw ba yan? Tingnan niyo, on. Kalaki, Laki. ipakalitin mo pa eh, ate. Kalaki. Oh. Ito na yung batuta na ano. Nawala! na. Aroy, sayang. Di ba hindi nagalundag yun? Ba't naglundag? Si ate, ginulat na kasi, nagtalon-tulo. Sumunod na yung bunot kasi. Ginulo mo kasi. Ginaloy, dakmay ko nga ni. Ito palang marami. Medyo tuyo eh. Doon tayo, banda. Napuno man lang natin yung sako. Juwaw eh. O, tiyuan, kasarap-sarap ng urok mo. Kami nagadakma dito. Pag linisin natin yan bukas. Sana all, wala Ano? ano? Tulog. Anong bukas mamaya? Yan sila, apat mamaya. sila. Si ate, sa ate Gretchen ang gumising. Paano nila lamig na? Yung Pinilit. kumot nakarating kay Charles. Pinilit-pilit ko pa yan silang gisingin. Ayaw pa nila. Pagpala ka na tayo, kadami, sabi. Medyo umuulan kasi kaya kakatamad. Ilamig ka gabi eh. Gawin sa isang kumot. Ay, ito o, native. Yun, sa'yo, may tumadan doon. Yes. Ito guys. Ay, karag. Nagaano rin. Karag? Oo, Hindi eh. karag yan. Huwag kang kapatong. Ganyan din nakita ko kanina. Kala ko ano, Karag hindi pwede magpataw. na-prank ako. Karag? Magtik ko na ano yun eh. Ay, kabuka man ang karag. Karag magaya maya. Native. Ah. Baka kasi makatakas ka. Ito pa. Kala niya kaula. Yes. Ay, maingay-ingay na sila oh. Baka kinakain na kamo yung yung malaki dito ang dalawa isa. Karabain mo eh. Naipat mo. Bilong ko kaya ako. Dalawa? Hindi, isa eh. Ayaw pa dampatan. Ay, ano nagkasiksi? Ay, hello. Ay, kagalaw na. Yung! Ay, karang. Wow, mali. Ali, ating nalagyan! Yes. Ingay mo. Yung pa. Ako nga.
Try ko nga. Ay, nagis ka ma. Kanina hindi natin ito nadaanan. May ligid. Doon agad. Yes! Kambal-kambal. Dalawa-dalawa. Mag-aasawa sila guys. Bilis, Lek. Oh, Alec. May ganit. Ah, yun pa! Ayun pa. Alec, para sa'yo yan, Alec. Parang tayo lang, oh. Ba't di natin? Siguro kalalabas lang yan, no? Ito, Lek. Habol siya. May ginahabol siya, bes. Hindi namin madakma kay may mga hawak kami. Baka kasi kainin yung mga native eh. Dapat yung bullfrog na nasa sako. Ano ka galing na ano, tapos ano, Okay, pa-istorbo. ay, ang dami, guys. Hala! Hala! Manawa kami gid sa palaka ngayon. Ayun o, ayun o. Oh, yun Totoo pa. ba yan? Oo. Totoo ba yan? Ay, dalawa pala dyan sila. Hindi, di ba? Hindi mo mamukha. Ano dito bandang ano, dalawa-dalawa no? Galing, ito na mga tabi. Nakasampu agad tayo dito ah. Ano? Ayun pa! Iping! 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 Ito! Yan! Kung naman, ano, takke. Na! Hala, kalaki. Ay, naka-isbo. Ang galing daw, bless. Ang galing pala no, pag ano, mag-asawa. Buti na lang nag- Dalawa agad. Napakainam. Pag di malinaw ang mata mo talaga dito, madaanan mo lang eh. Samantalang nung nag-ano tayo dati, wala tayo nakita ni isa, nakaganito. Kaya ano, Ay, akala ko yan pa. nakapatong. Puro native yun. Puro native na kuha namin nakaraan. Iisang pamilya guys, oh, tatlo talaga sila. May tatay, may nanay, may anak. Ate! Ate, akin na yung ano. Tatlo sila to, tignan mo baga. Baka magtalon yung native eh. Galing. Yee! Dadakmain ko na kayo. Galing naman nun. Tatlo. Ayun, itig pa. Kaliit, no? Huwag ka muna. Baby ka pa. Bigat na? Guys, nahihirapan na si Ale. Madami-dami nang nakuha namin. Kalahating sako. Ang galing. Kakatuwa. Ito, native. Ay! Ba. Ate, yan nga ako sa likod mo. Dami ba? Wala lang tubig dyan. Bigat na yan? Oo. Sana naman. Hoy, ito oh, Alec. Dinaanan mo. Ito. My goodness. Ang lakas ng ilaw mo kasi. Na, wala tindak-tindak na itong isa. Gusto niya naman mahinag. Wala nang gasolina. Sakit sa ganito pa man. Bakit sa kalamba? Ito. Tayo ngayon ang gawa. Ano, gasuko ah. Sarami na. Wala kadami na ping. Nye. Wow! Wala dapat i-ano Tama yung ilaw mo.
ano mo, alik yung paa nila mamaya. Dami guys. Oh, kawawa naman yung mga native. Meron pa dito sa amin. Maubos kaya natin. Ngayon na mo Naku, problema hanggang tayo. tanghalian natin to kaya hapunan. Ligtas na naman ang isang araw natin. Ito pa oh. Kam. Alek, dua. Dalawa? Yuhu! Kahit wala pala sa tubig eh, no? Basta kung saan sila maabutan. Doon sila. Parang to. Ah, dito na tayo ah. Tayo wala nakakakita. Ito, native. Oh, native. Aray. Ko. Stop. Taas ang kamay. Oh. May warrant of arrest ako sa'yo. Tatakas ka pa. Ha? Parang itong nandito ngayon yun lang yung nakuha natin dati. Ito pa. Like. Dito. Lakas talaga ng ilong ni Pei. Ah, dalawa. Ano, sa kloro? Sako eh. Ay, nakalaki. may ganun. Nakayagay. Malaki ata yung Pei. Oo, dalawa. Buti dito natulog si Alex. Meron din pala dito eh. Hindi kasi natin gipuntahan. Lagay na. Dito mo at puno na. Hello. Hello. Saan? Ay, ito pa oh, dalawa. Sige, dampot ng dampot. Pero magkagaganon na yung daliri. Oh, nagatangar na. Much later. Ayun guys, tapos na ang aming pagpapalaka. Dami ang malaki nakuha. Ay, saya-saya guys. Grabe, ang dami Meron talaga pa tulik, namin kuha. oh. Meron pa dito sa alat. Anong oras na dyan, Peng? 4:45. Lasing ko na pala eh. Time check guys. Ano tayo matulog? 4:45. Yes. Ha? Alas 3 kami nagising. Linisan na natin eh. La? Wala, matulog ka pa. Lasing ko na, girl. Mamaya na rin liwanag ah. Magkape muna tayo saglit. Palinisin mo, ka dami-dami yan. Asan na yung backup natin? Tawagin mo yung backup natin maglinis. Magkape muna kami. Malamig. Dito na guys yung tagalinis natin ito. Si Master Dragon. Dapat tagalinis dahil hindi ka naghuli. Ikaw maglinis. Magpunta ka pa ba dun pa? Kung mayroon pa yun, marami pa. Alam mo sa isang tumbok, dalawa. Tapos may sunod-sunod. Ala, 6. Buti hindi nagatakbo. Tuwa yung isang ano eh, 8 agad. Kaya nga yung paglipat natin, ala, pag ganun mo ilaw na, dahil kakasaro na.